Magandang hapon po mga kabisyo, and we are live. We are live this afternoon. Today's Thursday, tama? Yes, kasama niyo na nga po ang pambansang tita, aka Tita Max. My name is Tanya Chinita, and with me, alam niyo naman kung sinong special guest natin this afternoon. Please welcome NI to the K, Nick Makino. Yo, kumusta kayo lahat? Kamusta? Okay naman po, kumusta? Thank you for coming here. Thank you sa pag-invite. Siyempre, maraming salamat. Dito kami ngayon. Yes, bati natin yung mga nanonood sa atin live para mag-share sila ng ating live stream. Yo, shoutout nga pala sa lahat ng mga nanonood ng live ngayong araw na to. Please, share niyo yung live namin. Let's go. Yes. So, magkukwentuhan lang talaga kami ng chill na chill ni NI to the K. So, Nick, kailan mo, like, ilang taon o anong phase ng buhay mo, anong chapter ng buhay mo na nalaman mo ay rapper ako? Bali kasi 2011, nag-start ako mag-rap. Pero nung naisipan ko mag-rap na talaga is, I think, 2016. Yung sineryoso ko talaga yung rap. Which is nasa Amerika ako nun. So, talaga? Yeah. O tapos, like, anong ginagawa mo nun? Sa bahay? Nagtatrabaho. Nagtatrabaho ka? Habang nagtatrabaho, pag day off, nag-rap ako. So, gumagawa ako. Do you write your own? Yeah. Pag hindi ko para sa aming mga rapper, lagi yung tinatanong kung kami nagsusulat ng mga kanta namin. Oo. Kasi pag rapper ka, dati ikaw susulat ng kanta mo. pero kasi may mga instance na hindi sila yung nagsusulat ng kanta nila, di ba? Yun yung ata yung mga ibang artist na pero vocal lang yung instrument nila. We're glad to know that. Yeah. So personality mo talaga to, yung sinusulat mo from the heart. Minsan, imaginations. So, eto na nga. Nung 2016, or nung bata ka, siguro earlier, na-imagine mo na ba, sa wild imagination mo nung bata ka, pag nagde-daydream ka, na parang sisikat ako na rapper pagdating ng araw? Like, actually, hindi. Kasi, 21 ako nung naisipan ko maging rapper. Alam ko eh. So, noong 2016, sinasabi ko lang sa sarili ko, gusto ko makilala. Sa 2020, sisikat na ako. And then, yun yung nangyari. Yun yung ginawa ko. Talaga? Yes. Nasabi mo siya sa sarili mo? Yes po. Oo. So, nararamdaman talaga yun, no? Manifestation talaga. Pag kasi meron kang balak sa sarili mo, dapat paniwalaan mo siya eh. Oo. Kailangan makita mo siya sa utak mo. Nakita mo siya, yung sarili mo doon sa spotlight. Vision. Yes. Wow, ang ganda. Diba? So sa mga nangangarap na maging rapper or maging artist, diba? Maging singer, sumikat, so you have to quantum jump. Yes. Tsaka dati pinapractice ko yung sarili ko na paano pagka may interview na ako, gano'n. Which is ngayon. Talaga? Oh. Ang cute. Kasi nakikita. Na-imagine mo na to na ini-interview ka na. Yes. Diba? The power of manifestation. Kahit hindi pa ako sumisikat na. Oo. Wala pa man yung manifestation ng mga times na yun, pero ginagawa na natin siya, diba? Yes, sir. Nakakatawa. Okay. So, I love your fashion statement. Alright. Thank you. May favorite ako. Ipapakita ko sa'yo. So, siyempre, sinistok kita. I love this. Ipapakita ko sa kanila. Huwag ka na mahiya. Sige. Dugsh. Tadan! I love this. Diba? Bali yung suit ko na hindi naman yung mangyayari ng ako lang eh. Bali, idea ni Mark Ranke. My stylist. At lahat? Yes. Sinasabi ko lang rin yung gusto ko sa kanya and then siya yung gumagawa sa totoong buhay. Ganun, parang ganun. So, kina-conceptualize mo sa isip mo pa lang. Yes. I want this. Tapos siya ng finished product. Yes. Minsan siya lahat. Sasabihin niya sa akin, meron akong idea dito, Nick. Bagay sa ito. Nung una, sinukot ko yan, hindi nga ako naniniwala ng bagay. Pero nung lumabas sa music video, ang ganda pala. Grabe, diba? Bugs. Killer. Ako lang yung gumagawa ng ganyan sa mga ano eh. Totoo. Joke lang. Pero nung 2016 na i-imagine mo na sisikat ka, na-imagine mo rin na magsusuot ako ng ganyan? Oo, totoo. Hindi. So sumunod na lang siya? Sumunod na lang siya, yes. Sumunod na lang siya. Ay, ipagpapatuloy mo ba? Magugulat pa rin ba kami sa mga fashion statements mo? Of course. Sa mga susunod ko na music video, makikita niya pa rin magsusuot ako ng meron pa, babe, Nick. Wait. I have pa.
This one. Ayan. Eh. Yan. Siyempre, Style by Mark Ranke ulit yan. Dalawa na shoutout kasi Mark. Bigyan mo Mark, ng discount. shoutout sa'yo. Yan hindi talaga mangyayari kundi dahil sa kanya. Yan, lahat yan, idea niya, lahat yan. Diba? Very, Spiky. 2085. Oh, Yes. advance ka sa amin ng ilang taon, 60 years. Yes, diba? kasi True. So, galing ako ng sa'yo moon, na ba to? Paano na? Curious. Sa'yo na to? Yes. So, isusuot mo ulit ba siya? I-mix and match mo siya sa... Actually, nasuot ko na siya sa iba kong guestings eh. Nasuot ko na siya. Pero sa mga performance, hindi pa. Baka suotin ko sa performance. Oo. Ganda, no? Yes. Leather ba siya? Yes po. Leather. Tinahi siya for you? Mm-hmm. Ako lang may ganyan. Diba? May nakatatak ba na NI to the K Sa likod, may etiketa. Totoo? Meron. I love that. Gusto ko yun. Kasi parang gusto ko na din talaga magkaroon ng fashion, emerald kineme, eme. So anyways, eto, syempre sa comment section, we're your fans. Yes. Fan mo kami. Pero syempre sa comsec, may mababasa kang bashing. Anong reaction ng isang NI to the K? Oo. Noong una. Kasi controversial songs mo eh. Ganun talaga. Kasi malapit yung kanta ko eh. Totoo. Hindi tayo basta-basta lang. Kasi pag hindi para maging mediocre lang. Hindi kasi pag di malapit, di naman pag-uusapan Totoo. Hindi na lang mapapansin yan eh. Actually, alam mo, ina-admit ko ngayon, cloud chaser ako eh. Ayun pala. Diba? Diba? Hindi pwedeng balance eh. So, nagkwentuhan na. So, yun, tama. So, anong reaction ko sa mga bash, gano'n? Oo. Wala eh. Kulang pa nga eh. Dagdagan pa nila. So, you eat bashers for breakfast? Parang gano'n. No? Diba? Nung una, syempre, hindi ka pa sanay. Medyo tinatanong ko pa yung sarili, ba't nila sinasabi? But opinion nga eh. Kaya nga opinion lang nila yan. Hindi statement yan eh. So, yeah. So, wala na lang. Dumadaan na lang sa mata mo. O minsan nagbabasa ka pa. Binabasa ko. Minsan nare-replyan ko sila. Tapos pagka-reply ko, yun, napansin din. Shoutout mo naman ako. Diba? Ang saya kaya. Kasi din sila, fans din sila. Pangbilang din sila sa views in the first place. Totoo. Alright. Eto, syempre, meron kang idol na rapper nung bata ka. Sino muna? Local ba? O Local, ikaw na bata. Sa local, idol, naging virtual mentor mo. actually, lahat ng mga nauna eh. Sila talaga yung mga pinapanood ko dati. So, yeah, and then sa international naman, I think si Drake. Drake? Yes. Sino gusto mo makakollab in the future? Nade-daydream mo na ba? Collab? Siguro si Wiz Khalifa. Di, oo nga. Bakit? Why? Nag-uusap na nga kami. Diba? Mahal lang ng bayad sa kanya. Talaga? Yes. Ay, sorry na. Share. Sabi ko pa. Sorry. Share. Pero local. Wiz Khalifa. Local. Local. Na hindi pa. I'm sure marami na, pero... Local siguro, kahit sino sa mga OGs or sa mga bago. Yeah. Wala naman lang pinipili kasi pare-parehas lang yung ginagawa namin. Totoo. Iangat yung music. Oo, nakakatawa yung community nyo kasi like, you are united. Yung community ng rappers. Open. Sige. Daw. Na-capture yung reaction. Daw. Okay. So, speaking of collaboration, so ito na nga, Babe Nick. So, meron tayong like icebreaker na magra-rap tayo. Pero di ba sabi ko sa'yo, disclaimer na ako, kapatid. So, medyo inaantok na tayo pero meron tayong alphabet rap challenge. So, meron tayong letters of the alphabet, magra-rap tayo. So, wag natin tapusin kasi pareho natin. Sorry sa mga makakarinig, di talaga ako nag-freestyle. Oo nga, correct. So, ano ba? Ganito na lang. Yes. Ganito na Tingin lang. May naisip ka? Sige, Ano ba salita ng letters? Ano bang letters? A, B, C, D, E. Hanggang letter B. D. Hanggang letter D, no? A. Yay. A, B, B, C, D, E, break F, it down, to yo. the G, to the H, to the I, J, K, L, M. M, N, O, P, Q, R, S, T. U, V, W, X, Y, Z. Break it down. A, B, C, D, E, E, F, G,
H-I-J? Pero, Okay na! Okay na! Maawa na kayo sa amin! Thank you, thank No, you! So, thank you. pang-break lang yun ng eyes. Yun na po yung best namin sa mga oras na to. Yes. Ni N.I. to the K. Okay, going back sa ating kwentuhan. Sobrang successful ng 2024 mo. Pinapanood kita. yes. Fina-follow kita. With sobrang solid. Grabe yun, no? Kamusta after that? Sobrang solid nga eh. Sobrang solid. Sobra Oo, talaga. oo, diba? Then, after that, yun nga, yung mga nakita ko rin na damit na pinakita mo is sa sobrang solid na MV yun eh. So, Oo. doon nila nakita na malapit pala talaga si Nick Makino magdamit. So, Yes. yeah. Plus, the We Made It song. So We Made It naman, syempre, yan yung nagwasak ng 2023 ba? 2023. Kasi dinrap ko siya January 1 ng 2023. Para yun sa mga, sa lahat ng tao na, di ba, disperas kasi ng bagong taon yan eh. Huwag lalasing-lasing sila. Paggising nila may bago na akong kanta. Parang ganun. Yeah. Okay. So, bukod sa music aspect ng life mo, ano pa yung mga favorite, like, remarkable moments ng 2024? Kahit ano? Actually, lahat eh. Kasi sobrang dami namin pinuntahan. Tapos, sa pamilya ko, syempre, marami rin kaming nagawa. Ay, yun, nagpunta kami sa Japan. Yung favorite moment. Kaya, Talaga, matagal. Yes. Okay. Kasi first time ko lang sa Japan eh. And then, kasama ko pa yung pamilya ko. So, Oo. sobrang saya. Yes, ulitin. Yes, of course. Eh. So, itong isang tawag na latest released song natin, kwento mo, you collaborated with Shaolin and Chilo Baby. Yes. Paano? Bali kasi ang mga in-house artist din sila eh. Kasama ko sila sa bahay. So, kapag gabi... Literal sa bahay? So, sa gabi, nag-trip lang kami, naghahanap kami ng beat. Okay. Sino na makaisip ng chorus, siya chorus. Nakakatuwa naman yung bisyo nyo, no? Hindi bisyo. Yes. Yung bisyo nyo nagiging pera. Hindi kayo gumagastos ng... Di ba? Nagiging pera. I love it. Yeah, so yun. May nag-play ng beat, tapos nagawa ng hook, tapos yun na, gagawa na namin ng verse. Parang yun lang yung nagiging libangan namin habang tumatambay sa bahay. Oo. So, magiging Don Romantico ka. Sino nagsabi niya? Hindi, joke. Siguro ngayon February 14. Surprise! Yes. Oo. So, ito Ngayon, na nga February yung... 14. Ito na yung track na yung tatahakin. Bakit ka nag-come up sa idea na ito maging Don Romantic? Kasi sa music ngayon, puro thirst trap eh. Ngayon, mga harana naman kami. Okay. Babalik namin yung mga dating harana songs. Gano'n, sweet. Pampakilig. Yes. Hindi na yung mga... So, hindi ka na ba... May bastos part pa din, pero may mga... para Totoo. di na sila maghanap ng iba. Tama. Nasa akin na lahat. One-stop shop. Yes, sir. Di ba? True. Yes. So, eto naman, etong Langit, upcoming song natin. Anong ina-expect namin sa Langit? Bakit Langit? Aabutin kasi niya ng galangit eh. I love that. So, ina-expect dyan is makabagong Nick Makino. And kasama ko ulit yan, syempre, Shaolin and Chilo Baby. At syempre, produced by Diamond Management and Believe. Yeah. Excited? Yes. Sa mamaya pala, alas 12 na sa Spotify na siya. Okay. O, bago mag-Spotify, mag-sample ka. Sige na. Sige. Requested by Tita. Sige, ano ba yung verse ka? Dito ka lang, baby. Dito ka lang sa aking tabi. Kasi pag wala ka, hinahanap ko yung yakap, mga hitang nakalapat, mga init ng palad sa gabi. Alam kong ayaw mo yung nasasaktan. Ang gusto mo lang lagi kang inagkan. Yeah, abangan tayo mamaya. Thank you! Salamat! Dito nyo lang yung maririnig sa amin. Yes. Kasama si Tita Tanya. Of course, eto, bago tayo pumunta sa exciting part, which is your performance, syempre, yung naabot mo ngayon na success, ang ganda na. Ang ganda na. Napaka-wonderful ng yung career and life also. Pero meron ka pa bang ultimate goal?
Siguro ultimate goal ko as an artist is makatulong din sa ibang artist. Like, ma-record ko yung boses nila. Ma-mix ko yung boses nila. Matulungan ko sila kung paano mag-produce ng tamang music, paano mag-market ng tamang music, ganun. Mag-give back the love, parang ganun. Ang ganda naman nun kasi binabasa akong quote like, i-rehash ko na lang siya. Isa sa mga sign na successful ang tao, sinishare niya kung anong natutunan niya sa iba, hindi niya sinasarili. So, nagde-disciple siya ng another him or her, di ba? So, congrats. Thank you. Undeniably successful. Palakpakan po natin. NI to the K. Yay! Eto na nga. So, bago mo natin marinig si Babe, NI to the K, meron ka pang gustong i-promote or saan ka namin makikita? Social media platforms? Pwede niyo ako makita sa FB, Instagram, X, tapos YouTube. Para parehas ng Nick Makino. And mamaya alas 12, meron akong bagong kanta available sa Spotify, sa YouTube, sa Apple Music. Kayo nang bahala kung saan nyo gusto makinig. Ang title nun is Langit featuring Shaolin and Treylo, baby. Nanonood sila? Batiin mo nga. Yo, shoutout nga po sa inyo, par. Gumawa kayo ng maraming kanta. Maglalabas kayo ng kanta mo ngayon. Alam mo, Nick, it's rare na kapag may artist interview kami, umaabot kami ng 1,000. Pero ngayon, we are 1,300. 300 lang. 1,300. Kaya nga, 300 na yung dinagdag. Dapat more. So yun. I mean, bihira makaabot ng 1,000. Siyempre, guest dito yung Pogi. Of course. So, eto na nga. Please welcome, mga kabisyo. Palakpakan po natin. NI to the K. Let's go. Dito na lang ako. Play mo na yan niya. Yeah. N.I. to the K. Sobrang solid kagabi, iba aking ngiti. Ay slow at nasasamit sa gilid lang low-key. Di bumababa yung tama, pangat ng pangat. Minsan lang to kaya ating isagad. Baso lagyan mo ng ice. Namumula na ang yung bag merong lamang cash. Sakit na sa mata ng flash. Yeah, mahaba pang gabi, maaga pa sulitin. Di rin ako sure kung kailan ko to uulitin. Kaya labasan mo ko ng pausukan galing mo. May mabisang pampabuhay. Solid kagabi, iba aking ngiti. Ay slow at nasasamit sa gilid ng low-key. Di bumababa yung tama, pangat ng pangat. Minsan lang to kaya ating isagad. Wasak na wasak kagabi, sumusuka sa mundo at sa tabi. Naliyot na basa yung mga labi, di ko na lang mga sinasabi. Kala mo ba kita o kakampi? Katakip yung mata parang Randy, sumapak yung tama parang money. Tumapa ka if you hate me. Di mo ako makikita ngay, yung hawak ko pre sariling tangay. Di lang basta nakikisabay, pasok ka sa akin pagpasok ang vibe. Di ko na rin kailangang humits, para sa music ay makahit. Naiirita pag may lalo na pag mata ko singkit. Solid kagabi, iba aking ngiti. Ay slow at nasasamit sa gilid ng low-key. Di bumababa yung tama, pangat ng pangat. Minsan lang to kaya ating isagad. Sobrang solid kagabi, ay slow at nasasamit sa gilid ng low-key. Di bumababa yung tama, pangat ng pangat. Minsan lang to kaya sobrang
solid kagabi, iba aking ngiti. Ay slow at nasasamit sa gilid ng low-key. Di bumababa yung tama, paangat ng paangat. Yeah, minsan lang to kaya sasamit sa di bumababa yung tama, paangat ng paangat. Yeah, Metro's #1, Metro's #1.